konti pong UP ano. Natin baka sakaling ma-perfect ko pa ng konti. Yata matapos. Oo, kailangan maging masipag ba? Pagka may mga wire ka, akin na lang ha. Sige. Ha? Ang damot mo nandun eh. Paano? Nagbebenta rin sila. Sino sila? Yun, yung gumagawa. Di ba? Okay, sige. So tininturahan namin ng epoxy primer ho, no. Tignan ko kasi yung hindi ako ganang kagaling ho dito, no, pero yung iba kasi ginagawa nila bare metal tapos masilya. Try ko ho na epoxy primer ho muna, ano, tapos saka namin imamasilya para ina namin baka sakaling effective din yung ganun. Baka mapupukpok sa loob.
Ay, nasaan ba? Nasa loob ba? Nasa labas? My goodness. Hindi po talagang perfect yun. Rice na yan. May isa pa ako nakikita eh. Ito.
Ayan. Kakaroon ng tama ng bugbog eh.